tayo ngayon ng pinapaitan sa Tagalog, pero ito yung pinapaitan na walang pait. Pero sa Ilocano, paksiw ang tawag nila. Kaya try natin lutuin yung sa Ilocano. Ito yung mga gagamitin natin. Mga condiments niya. Siling haba, kamyas, of course, walang kamatayang sibuyas, luya, bawang. Mga nahimay ko na to. Tanggalan ko na ng balat. Tapos yung karning baka na kasim. Malambot na ito pang steak. Tara, try na. Hibahin na natin. Try na natin. Unahin muna natin itong bawang. Kahit ang hiwa lang. Pwede rin nga rin yung malalaki na yun. Pero mas madali kasi maluto pag ganitong maliliit ang hiwa niya. Dalhin itong sibuyas. Then itong luya. Strip lang hiwa natin. Tapos na. Next, ito namang nakasama na natin dito. Mamaya na natin ihiwain yan. Ito naman tayo sa baka. Huwag lang natin na maninipis, maliliit na hiwa. Ganda pang pinapaitan ito. Pwede pang pinapaitan kasi may mga litid-litid siya. Sila natin hiwain. Lilit siya. Strip siya. Gisa na natin. Nahin muna natin. Gisa. Of course, mantika. Init na. Dala natin yung bawang at sibuyas. At pag sabay-sabay nyo, pwede rin naman. Ang luya. Medyo lang natin siya, pag-browning lang natin siya para mas lumasa sa sabaw yung ano niya, yung lasa nito mga sibuyas, bawang, saka luya. Kasi sa mga ganitong klaseng luto, para pang sinaksiw sa Ilocano o kaya pinapaitan sa Tagalog, is kailangan talaga medyo toasted yung ano, o brown yung sibuyas, bawang mo, saka luya, kasi lalabas yung lasa ng sibuyas, saka bawang. Diyan na rin yung luya. Toasted natin ng konti. Yung sibuyas, bawang, yung luya, mahirap pa rin toasted siya. Lagyan na natin ito. Pero umaamoy na yung ano niya. Nakasambol na. Tayo ng patis. Ang patola, toyo pala to. Patis na lang. Tama ni, sorry guys. Pero okay na. Pwede na rin. Para mag-brown siya ng konti. Ay nako. Tama talaga sa pagluluto yung kuminsan. Paminta. Pamintang durog. Of course, di mawawala ang laurel. Natin ng mga 2 piraso lang.
Ang pabango. Wow, totoong bumabango ba yan sa Laurel? Parang wala akong na pipil. Landutin lang muna natin siya. So, pwede na natin itong transfer. Hindi pa na siya. O sana medyo sunog-sunog pa siya para lumasa yung lumabas yung lasa ng baka bago natin i-transfer dito sa tubig. Pwede rin naman natin dito na buhusan ng tubig na mainit, pero sa akin ta-transfer ko na lang. Hindi lang natin ng konti. Yan, medyo na lumalabas yung mga manti-mantika ng baka. Transfer na natin. Ito, yung tubig. Pwede na ito. So, pwede ko rin naman dito ilagay yung mainit na tubig, kaya lang transfer na lang natin para marami tayong hugasin. So, maraming hugasin. Ayun na siya guys. Nag-brown na siya. Nagkamali tayo. Nilagyan natin ng toyo eh. Pero okay na rin. Magpa-brown din naman siya. Pakulo lang natin itong ano. Yung pinaglutuan ko. Kasi nandito pa rin yung lasa niya. Ayan o. Sama natin. Tapos lumambot na siya. Yung mga pinagsunog-sunog ko ng konti na yan, nagkalasa pa yung niluluto ko, di ba? Nakuha ko lahat, oh. Yun naman. Kukunin ko yung basta ba, ita-transfer ko dyan. Lasa din yan, eh. Ito, transfer na natin. Ano siya? Kumukulo yan. Hinaan na natin siya na kumulo, lumambot muna. Hinaan muna natin sa tamtamang apoy lang kasi mas mabilis lumambot ang karne. Pagka tamtama lang yung apoy, hindi siya mabibigil. Stop na natin. Balikan na natin. Okay, ito. Lagyan na natin ng magic. Nor. Naman. Nor. Palasa. So, pagdagdag pa tayo ng konting patis pag kulang kasi kaya i-dissolve muna natin yung nor niya. Kasi baka magdagdag ako mamaya umalat nito. Baka masyadong nadidisolve yun. Ngayon guys, habang kumukulo siya, prepare natin itong yes. Depende na eh. Pwede yung hiwain na maliliit, pero sa akin, hiwain ko lang siya na pang-apat. Hindi natin natanggal yung dulo na ito. Lagyan na lang yung ganyan. Pwede naman. Pero tanggalin na lang natin. Sigas ah. Kailangan natin siya na magulang para umasok siya. Huwagin na muna natin. Hindi na natin matunaw yung kamyas, maluto yung kamyas. Nala natin. Okay na yung kamyas. Pwede na.
na siya. Parang pampaasim. Sa Tagalog, ang mga nilalagay nila, either ng sampalok o kaya yung ano eh, yung cubes, ay ano na, yung magic. Magic sa sampalok. Ito, lalagay na natin yung sili. Lutong Ilocano to eh. Ano lang natin, tapos okay na siya. Na tayo. Muna natin kung niluto ko. Sabaw. Panglas, tapos may sili. Tapos may sili pa ng labuyo. Ano natin? Thank you. Stop. Ang pinapaitan na walang pait. Sasamahan nyo pa ng sili. Ayan o. Sili labuyo. O. Diba? Saan pa kayo? Ano? Ano?